Halos 4 na pisong bawas presyo sa produktong petrolyo sumalubong sa mga motorista ngayong araw. Yan ang tinutukan live ni Russell Simorio. Russell? Si Jay, bukod sa mga motorista at tsoper, malaking bagay din sa mga mangingisda at sa mga nagdi-deliver ng samot-saring produkto ang ipinatupad na rollback sa presyo ng produktong petrolyo ngayong araw. Pero hiling nila na sana ay bumaba pa ang presyo ng petroleum products, lalo't inaasahan na mas dadami ang mga babiyahe ngayong Christmas season. Sinamantala ng mga motorista ang magpa-full tank kasabay ng panibagong rollback sa presyo ng produktong petrolyo ngayong araw. 3 pesos and 95 centavos ang bawas sa kada litro ng diesel. 2 pesos and 65 centavos naman ang bawas presyo sa kada litro ng kerosene, habang halos piso ang bawas sa presyo ng kada litro ng gasolina. Nasa 60 piso ang matitipid ng mga tsoper na kumukonsumo ng 15 litro ng krudo kada araw. Malaking tulong yan sa mga ganitong pampasada po, sir. Kasi medyo lumalaki na din yung kita kahit papano. Kahit malit po ang kita, nakaka-minus pa rin sa mga gastusin. Umaasa ang Autopro Pangasinan na magtutuloy-tuloy ang rollback sa presyo ng produktong petrolyo. Samantala, ramdam na raw ng mga tsoper ang pagdami ng bilang ng mga pasahero ngayong nalalapit na holiday season. Unang-una natutuwa kami dahil 4 pesos ata may get yung rollback. Kaya siyempre malaking epekto yun. Lalo-lalo yung mga medyo mahabang biyahe na kumukonsumo ng ilang litrong diesel. Malaking bagay po itong rollback sa amin. Samantala, nakaambang tumaas ang presyo ng LPG sa susunod na buwan ayon sa Department of Energy. Dahil ito sa pagbabago ng contract price sa world market. Malaking kalbaryo ito sa may maliliit na negosyo na gumagamit ng LPG tulad ni Aling Connie. Magtitaste na lang kami kasi yan ang tinda namin eh. Kaya kunting tiyaga na lang para makatipid. Kasi mahal na lahat. Wala nang mamura. Si Jay, kung matatandaan natin ngayong Nobyembre, nasa 3 piso na yung itinaas sa presyo ng kada kilo ng LPG. Kaya't sa kada 11 kilogram ng LPG, nasa mahigit 33 piso na yung itinaas ng presyo. Malaking kawalan na ito sa kita ng mga maliliit na negosyante, ganun din sa mga nanay na nagbabudget sa bahay, lalo na kung magiging epektibo pa sa Disyembre, ito ang nakaamba na taas presyo sa LPG. Ayon naman sa Department of Energy, marami silang nakikitang factor sa pagbabago sa presyuhan ng langis, pati na rin ng LPG sa world market dahil sa trend ng supply at demand dito sa world market. Samantala, ayon naman sa LTFRB, ay nagsimula na silang magsagawa ng hearing kaugnay sa petisyon ng maraming transport group kaugnay sa pinaplano nila na itaas na naman ito nga pasahe sa jeep tuwing rush hours. Yung tinutukoy nila na rush hours ay mula alas 5 na madaling araw hanggang alas 8 ng umaga at mula alas 4 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi. 1 piso yung hinihingi nila na dagdag pasahe sa kada unang 4 na kilometro sa mga modern at traditional jeepney, habang 2 piso naman yung hinihingi nilang dagdag pasahe sa unang 5 kilometro sa mga pumapasadang bus. Pero ayon sa LTFRB ay talagang pinag-aaralan nila ito para na rin sa kapakanan ng mga pasahero. Samantala, nabanggit kanina ng Autopro Pangasinan na tumaas yung volume ng mga pasahero ngayon sa mga public utility vehicle, at isa sa mga nakikitang dahilan ay yung mga itinayo mga baratilyo at yung mga Christmas pasyalan. Katulad na lamang sa baratilyo dito sa Dagupan City, kung saan kitang-kita naman natin na talagang walang humpay yung dagsa ng mga bisita. Kaya't habang marami yung mga nasa baratilyo, marami yung mga nasa Christmas pasyalan, ay talagang mas dadami pa o mas tataas pa yung volume ng mga pasahero para sa mga public utility vehicle. Actually, ayon sa Autopro Pangasinan, may mga kasama sila o may mga miyembro na tsuper na talagang bumabiyahe kahit na 10 oras na ng gabi. Ito'y para ma-accommodate yung dagsa ng mga pasahero. Yan muna ang latest. Balik sa CJ. Maraming salamat, Russell Simorio.